Kasi nandito tayo sa favorite spot ko dito sa tulay ng Hawang Packet. Ito yung pinakamagandang view. Ayan. So sobrang taas ng tulay na to. Ito yung tinatawag nilang Pantal River. Habang naglalakad ako at may bigla akong nakitang kakaiba. Good morning, good morning, good morning. So nandito naman, ito yung part 2 ng jogging natin, guys. So nandito ako ngayon sa Dependencia Road dito sa Dagupan City, Pangasinan. So yun, magpapawis tayo. Sabayan nyo ako, jogging tayo. Okay, let's go. So ayan guys, so, nandito tayo sa Dependencia Road kung saan tayo magja-jogging. Ayan, so tatakbuhin natin yun. Ayan po. So kahit na may mga sakyan na dumadaan, sa gilid tayo, no? Tawag dito. So alas 5 ng madaling araw ngayon dito. So ito yung routine natin tuwing linggo. So ayun, sige, umpisa na natin. So guys, huwag na natin patagalin pa. Total, wala naman na tayong hinihintay. Ito yung isa sa paborito kong place. Ito yung very challenging na pocket siya. So nakakatagdag ng stamina. Guys, ayun o. Pero ito yung pantal. Yeah, medyo sumisikat na yung araw. Maliwanag na. So yun guys, dahil nag-vlog tayo, so kailangan natin huminto muna para magkaroon tayo ng content. Yes. Tiga lang, kaya na madaming dumadaan. So guys, ito yung Pantal River. So halos pasikat pa lang kasi ang araw, kaya hindi muna natin nakikita yung tubig. Ayan o, kabila yan. Nandito tayo sa Pantal Bridge. Ayun, pakat tayo ng Pantal Bridge. So guys, hello, good morning. Jogging din kayo, no? So yung mga kasama ko nag-jogging. Ayan. Thank you. So ayun, mag-proceed ulit tayo. Ayan, no? Kabilang Pantal yun. Ayan. Kung naririnig nyo yung tumutunog, ayan, isang bangka na may motor. Sa kabilang side naman, yun yung Barangay Island. Sinasabi nilang Barangay Island. So ayan, ayun, tara, proceed ulit tayo. Uli. So
kasabay na pan-run. So yun, so dami dito. Ayan. Ito yung samahan ng, kung hindi ako nagkakamali, samahan ng mga Dagupan City Police. Good morning po ulit. To the representative of LTO, mangyari po lamang. Parang may programa ang LTO. So lahat ng participation, ng participate, mga Dagupan Police. Morning! Morning! So ayan, pahinga muna tayo habang naglalakad tayo, tapos takbo ulit. Ay. Ayun, pasikat na po ang araw mga kaibigan. So ganda mag-jogging ngayon din, medyo malamig na ang panahon. So hindi ka madaling mapagod. So ayan, napapalibutan tayo ng pag-istaan, ilog. Ano. So kailangan na natin tumawid para pabalik. Tapos dito sa kabila, ilog. Ayan. Ayun. So halos kung magsisimula kang tumakbo hanggang doon sa may pinagparadahan ko ng sasakyan, pabalik, siguro mga 7 kilometers din. So hindi na masama, no? So yun, takbo ulit tayo. Total, pagpahinga naman na tayo ng konti. So guys, finally balik na rin tayo. So ito yung unang na-i-vlog ko na itong barangay na to is Barangay Island. So kung gusto niyo yung panoorin yung part 1 nito, so nandun yung part 1 ko sa channel ko. Pakihanap na lang yung Dagupan City, Pantal, Sunday routine. Ayan mga kaibigan. So ang kabila nito ay sementeryo. Ito yung tinatawag nilang eternal garden. So guys, kasi laging binabahayan tuwing high tide pag umaapaw yung ilog dito. So pumupunta yung tubig doon sa kabila. Ayun. So pabalik na tayo. At salamat sa Diyos at nakapag-jogging ulit tayo. So kailangan nating aalagaan yung katawan natin dahil lalo na't magkakaedad na. Ayun. So ulit tayo. Let's go. So nandito na tayo sa favorite spot ko dito sa Tulay ng Hawang Packet. Ito pinakamagandang view. Ayan, sobrang taas ng tulay na to. Ito yung tinatawag nilang Pantal River. Habang naglalakad ako at may bigla akong nakitang kakaiba.
So yan guys, pabalik na tayo. Ay, ganda mag-jogging. Hello guys, natapos na ako sa wakas. So bumalik na tayo kung saan tayo nag-party. Ayun, finally nandito na tayo. So, kung saan tayo nag-parking kaninang madaling araw. Kanina alas 5 yun. Ngayon, nandito. Ayun, tatawid na tayo. Ayan yung kung saan ako nag-parking. So, nandito na lamang guys. So, nandito na lang tayo guys. So, kung trip nyo yung ganitong video, so huwag mong kalimutan mag-subscribe. Pasupport naman sa bagong YouTube channel ko. So huwag mong kalimutan pindutin ang notification bell para ma-update tayo sa mga videos na ina-upload. So yun guys, hanggang sa muli, peace out.